kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo. We will decide... Mga pangakong sama-sama nating inabangan. Nandito tayo ngayon dahil sama-sama tayong nanindigan at nagtiwala na may pag-asa. Sa 2 taong panunungkulan ni Pangulong Noynoy Aquino, paano natin masusukat kung ginagawa ba niya ang kanyang trabaho? Ako? Si Benigno Aquino III. Matahimkin kong pinanunumpaan. Natutuparin ko ng buong katapatan. At sigasig ang aking mga tungkulin. Bilang Pangulo ng Pilipinas. Nagsisimula na ba tayong maglakad sa daang matuwid ng pagbabago? O patuloy na tinatahak ang bakubakong kalsadang pamana ng mga rapong politiko? Ito'y ang baluktot na kalakarang nakasanayan. Bago pa man pumasok ang Administrasyong Aquino, tila kanser ng maituturing ang korupsyon sa Pilipinas. Kung kaya't noong December 3, 2003, ang Pilipinas ay isa sa 140 na bansang kasapi ng United Nations na sumuporta at lumagda sa pagbuo ng isang kumbensyon laban sa korupsyon o ang United Nations Convention Against Corruption o UNCAC. Ngunit sa kabila ng UNCAC, ang Pilipinas ay nananatili pa rin na isa sa mga bansang may masidhing problema ng korupsyon. Ayon sa inilabas na Corruption Perception Index ng Transparency International noong December 2011, sa 183 na bansa, ang Pilipinas ay nasa 129 na pwesto ng mga corrupt sa bansa sa buong mundo. May pag-asa pa bang makabangon ng Pilipinas sa pagkakalugmok nito? Sa mga proyekto at advokasya ng Public Services Labor Independent Confederation o PSLink, matagumpay na napipigilan ang ilang korupsyon sa ating gobyerno. Sa pagkadito sa paglaban sa korupsyon, marami na rin kaming napagtagumpayan na kaso. Bukod dun sa mga nagsasampa kami ng kaso, ay hanggang iyan ay maipanalo at meron kaming tinatayang 15 milyon na piso na-save, no? Na hindi napunta sa bulsa dahil dun sa pagmamatsyag ng PSLink. Itinatag ang PSLink noong 1987. Matapos amyendahan ang saligang batas noong 1986, layunin itong protektahan ang karapatan ng mga manggagawang kawani ng ating pamahalaan. Noong 1987, merong mga mahigit 100 leader, no, na nakita yung pangangailangan na mas lalong palakasin yung pagkakaisa. Mabilis lumawig ang kasapian ng PSLink. Sa loob ng 25 taon magmula nang ito ay tinatag, umabot na sa mahigit 80,000 ang kasapi nito. Mula sa mga nagsama-samang empleyado ng gobyerno hanggang sa mga manggagawa ng iba't ibang sektor gaya ng health workers at ang lokal na pamahalaan, pambansang ahensya, pambansang pamantasan at kolehiyo at volunteer daycare center at mga guru nito mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ang ginawa namin, sinanay namin yung mga miyembro ng PSLink dun sa procurement watch. Kaya sila ay ipinapadala, no, ng ombudsman sa iba't ibang ahensya, lalo na dun sa bids and awards committee proceedings. So doon, binibigyan kami ng pagkakataon na magmasid pagkatapos gumagawa kami ng report pag meron kaming naobserbahan, no, na napansin na hindi ayon dun sa mga panuntunan, ay ibinibigay namin tong impormasyon na to sa ombudsman. Sa ngalan ng serbisyo publiko, itinataguyod ng PSLink ang kapakanan ng mga manggagawang kanilang miyembro. Sinisigurado nilang mababantayan ang kanilang mga pangangailangan.
ito ang taong bayan ang pinagsisilbihan. Kaya masyadong matingkad o masyadong malalim yung pagpapahalaga ng PSLing pagdating dun sa serbisyo publiko, no? At yung pang-apat na layunin din yan, yung itaguyod sa pamamagitan ng paglahok doon sa legislatura, yung mga panukalang batas na magtataguyod hindi lamang sa kagalingan ng mga kawaniko, hindi din doon sa serbisyo publiko. Inorganisa ng PSLink ang kanilang mga miyembro sa buong bansa. Sa pamamagitan nito, nagiging tulay ang PSLink sa pagtugon sa iba't ibang klase ng problemang ating kinakaharap. Pagtuligsama nito sa mga maling gawain ng ating gobyerno hanggang sa pakikiisa sa mga programa ng ating pamahalaan. Upang alamin ang pangangailangan ng kanilang miyembro, personal silang pumupunta sa pamamagitan ng follow-up visits ng kanilang regional executive officers at paggamit ng internet o social networking site. Dahil sa walang sawang pagtulong ng PSLink sa mga manggagawa at patuloy na pagbabantay nito sa kaban ng bayan, pinarangalan ng PSLink at kinilala sa buong mundo. Nakaraang 2000, nung 2007 at saka 2008, yung United Nations na Office for Drugs and Crimes, no, ay inaccredit ang PSLink dahil dun sa kanyang mga nagawa sa larangan ng paglaban sa korupsyon. Kami lamang yung union na na-accredit kasi itong Conference of the State Parties na tinatawag, ito ay puro gobyerno ang ina-accredit. Pero sa kauna-unang pagkakataon ay ina-accredit ang isang public sector union na katulad ng PSLink, no? Strong, accountable, comprehensive, responsive, effective, at democratic public services o mas kilala sa bansag nilang sacred public service. Yan ang itinataya ng PSLink sa kanilang mga adhikain tungo sa pagkakaroon ng good governance sa ating bansa. Bukod sa pagiging watchdog of corruption, isa rin sa mga advokasya ng PSLink ang pakikilahok sa pagpasa ng mga batas sa ating bansa. Dahil sa masigasig na pakikipagtulungan ng PSLink at iba pang sektor ng ating lipunan, naipasa ang Anti-Red Tape Act o ARTA noong 2007. Hinahangad ng batas na ito na mabawasan ang mga ngahas na kumupit sa kaban ng ating bayan at pabilisin ang serbisyo publiko sa pamamagitan ng Citizens Charter. Sabi ko na isa kami sa malaki yung naging ambag na iyan ay maisa batas yung ARTA. Kaya hanggang ngayon sabi ko nga, iyan namang pagpasa ng batas ay isa lang magandang hakbang yan. Pero yung pagpapatupad ng batas, iyan ang kailangang pagtulong-tulungan at iyan ngayon ang isa sa mga tinututukan ng PSLink. Sakop ng ARTA o Anti-Red Tape Act ang lahat ng mga government offices, local government units at mga korporasyon na pinapatakbo ng ating gobyerno na nagbibigay ng frontline services. Katuwang ng PSLink ang Civil Service Commission o CSC sa pagbabantay kung naisasagawa ng mga ahensya ng gobyerno ang ARTA. Sa tulong ng batas na ito, mas mapapabuti at malilinis ang pagbibigay ng serbisyo. Malaki ang papel ginagampanan ng Civil Service Commission kasi kami ang inatasan sa batas na maging oversight agency upang siguraduhin na ang mga lahat ng ahensya ng pamahalaan na may frontline service delivery ay nagpapatupad. Kasaad sa ARTA na para mabigyan ng serbisyo ang mas nakararaming Pilipino, dapat ay magsimula ang mga kabilang na tanggapan ng gobyerno mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Magkaroon ng mahusay na flexi hours ang mga empleyado para kahit lunchtime ay makapagbibigay pa din ng serbisyo. Para naman mas madaling makilala ang mga empleyado, nararapat silang magsuot ng identification card o ID. Kinakailangan ding maglagay ng public assistance desk na siyang tutugon sa mga tanong at reklamo. Mahalaga ring nakasulat sa mga dingding ang mission at vision ng tanggapan at ang step-by-step na proseso
ng pagbibigay nito ng mga frontline services, kung ilang minuto ang gugugulin sa bawat hakbang, sino ang tao o tanggapang lalapitan, at anong mga dokumento ang kailangan at kung magkano ang dapat bayaran. Kailangan din malaman ninyo na ang Civil Service Commission ay meron tinatawag na mga interventions para maisaayos yung mga serbisyo na may kakulangan sa mga ahensya ng pamahalaan. Pero nakalulungkot isipin na sa dinami-rami ng batas na naipapasa sa ating bayan, ay tila walang pangil ang mga ito para maparusahan ang mga nagkakasala. Kaya hindi sa pagpasa ng batas natatapos ang trabaho ng PS Link. Dahil maging sa pagpapatupad ng batas ay masusing nakatutok ang PS Link. Kaya may magandang resulta pa rin sa pagbabago ng serbisyo sa ating gobyerno. Ang mga maliliit na tagumpay na ito ang nagtutulak sa PS Link para ituloy ang laban tungo sa good governance. Kaya para mas mapaigting ang pagbabahagi ng impormasyon at pagsasakatuparan ng transparency at accountability principles ng ating pamahalaan, sinusuportahan din ng PS Link ang pagpasa ng Freedom of Information Bill o FOI Bill. Kabilang ang PS Link at iba pang sektor ng lipunan sa Right to Know, Right Now Coalition, ang samahang punong abala sa pagsulong ng panukalang batas sa Freedom of Information. Ang Freedom of Information Bill pa ngayon, sapagkat nakasalang sa Kongreso, ay isang panukalang batas na naglalayong magbibigay ng detalye na kailangan para maipatupad yung karapatan ng mamamayan na kumuha ng mahalagang mga dokumento, record, papeles na hawak ng gobyerno. At yan ay ating karapatan na kasaad sa saligang batas. Lahat ng nakita ko rito, magbuhat na kumpisa itong impeachment trial na ito, ay hatred, galit sa isang tao, bengansa sa isang tao. Kung nais sa batas na agad ang FOI, hindi na marahil umabot sa impeachment ang inihaing reklamo laban kay dating Chief Justice Renato Corona. Hindi na kinakailangan gumastos ng gobyerno ng milyon-milyong piso. Sa ngayon kasi, pag humihingi tayo ng impormasyon sa gobyerno, iba't iba ang patakaran sa bawat ahensya ng pamahalaan. Minsan ay paiikutin ka sa iba't ibang ahensya, paghihintayin ka ng napakatagal. Subalit sa panukalang batas na ito, binibigyan lamang sila ng 15 working days kung kailan dapat yun ang maximum. Dapat ay may bigay nila yung impormasyon sa lalong madaling panahon. Sa FOI, mabilis nating makukuha ang mahahalagang dokumentong hawak ng gobyerno. Tulad na lamang ng Statement of Assets and Liabilities and Net Worth o SALEN, bank statements at iba pang papeles ng mga politikong nagtatangkang magnakaw sa pondo ng pamahalaan. Iginagalang naman ng batas na ito ang mga impormasyong confidential katulad ng police operation, depensa sa ating bansa at iba pa. Sa paglilinaw ng saklaw ng maari nating hingin sa gobyerno at ngayon nga dahil wala niyang listahan ng exemptions na yan, ang dali sa gobyerno na basta magsabi na hindi pwede, confidential kasi ito. Ngayon, hindi na nila basta pwedeng sabihin na confidential ang isang informasyon kung hindi nila maipapakita na kasama ito dun sa listahan. Ang pangalawang ginagawa ng kung bakit mahalaga ang batas na ito ay yung nililinaw nito, yung procedure sa paghingi natin ng informasyon. Kung kalakakan si Representative Lorenzo Erin Tanyada ng Quezon. Butas ng karayom ang pinagdadaanan ng Right to Know Right Now Coalition para maibenta sa mataas at mababang kapulungan ang FOI. Malapit na sana itong maipasa noong nakaraang 14th Congress. Subalit dahilan sa kakulangan daw ng quorum noong huling session sa Kamara noong June 4, 2010, ang bicameral report ay hindi naratipika upang ito ay maisabatas hanggang sa tuluyan ng magsara
ang 14th Congress. Nananatili pa rin itong nasa committee. Hindi pa ito nasasubmit sa plenaryo o dun sa mas malaking kapulungan. At ang pangulo ng committee ito ay si Representative Benifardone. So doon nabibimbin sa committee. At ang ating problema ay merong kasing napakaigsi na lamang na panahon itong 15th Congress. Bagamat may basbas ng Pangulo Aquino ang pagpasa ng FOI nitong Pebrero ngayong taong 2012, mabagal pa rin ang pag-usad sa usaping may sa batas ang FOI. Ang sinabi lang ng Pangulo ay wala siyang objection in effect dun sa bill matapos silang magpasok ng ilang mga amyenda dun sa panukala ng Kongreso. At ang ibig sabihin lamang niyan, kaya natin hinihingi ang endorsement ng Pangulo sapagkat alam natin dito sa ating politika sa bansa ay napakalaki ng impluensya ng Pangulo, lalong-lalo na sa mababang kapulungan. Siguro, makikinig lang tong mga kongresista na to, lalo na yung pinuno ng Public Information Committee na si Congressman Ebardone, kung sa buong Pilipinas ay malakas ang boses ng mga nagnanais na ito ipasa. Siyempre, yung may tinatago, takot. No? Lalo kung ikaw ay nanunungkulan sa gobyerno at mayroong ganitong batas, hindi mo maitatago yung mga gusto mong itago. Tingin ko yan, mayroong mga iilan siguro dyan kasi hindi ko nakikita rin naman yung tinatawag na political constituency na kumukontra sa pagpasa. Ang aming matibay na suspecha diyan ay mismo diyan sa Kongreso may mga politiko diyan na hindi gusto talaga yung kabukasan. Pero hindi nasisiraan ng loob ang Right to Know Right Now Coalition. Iba't ibang taktika ang kanilang isinasagawa para ubusan ng FOI. Nitong July 11, 2012, nakipagpulong ang coalition kay Presidential Communications, Development and Strategic Planning Undersecretary Manolo Quezon. Pulong ngayon, nagkaroon tayo ng pagkakataon na ipahayag sa at ipaabot sa Pangulo ang damdamin ng mga nagsusulong ng panukalang batas na ito. Hinihingi namin talaga ang pag-endorso ng Pangulo unfortunately ay wala pa tayong malinaw na natugon. Adjourning his term only way to transcend his term, the only way to transcend the executive department, the branch rather. July 2012, tatlong araw bago ang State of the Nation address ni Pangulo Aquino, nakipagtalakayan sa press ang Right to Know Right Now Coalition para ipaalala sa Pangulo ang pangakong pagsuporta sa FOI. Gusto nating sabihin sa kanya na long delayed na yung pagpasa ng FOI. At makita naman natin sa tinakbo ng kampanya na napakahalaga ng kung paano pumoposisyon ng presidente tungkol doon sa usapin. Kahit pasabihin natin na this is a legislative action, pero hindi yung totoo. Sa Pilipinas kasi, napakalaki ng role ng kung paano ang presidente pumupostura. Makita natin sa impeachment, yung mga batas na gusto niyang mailabas, ang bilis. So kung hindi siya nailalabas, ibig sabihin ayaw niya. So dapat sa SONA marinig natin, freedom of information, para makita natin kung talagang seryoso siya sa Dang Matuwid. Ayun nga, kasi dun sa committee level, ang sinasabi ni Representative Ebardone na may mga gustong sumingit ng mga iba't ibang provisions tulad ng right of reply at palawakan yung sakop ng bill to include private sector. Ang sinasabi lang namin ay dun sa mga congressmen na yon, whose interests are they representing dito sa right of reply tsaka sa private sector coverage ng FOI. Kasi sa tingin namin, wala namang constituency yan eh. There's no constituency clamoring for right of reply or clamoring to expand FOI to private sector. So, tanong natin sa kanila, who are they representing? Whose interests are they putting forth? No, kaya
Kasabay ng presscon ay nagtipon-tipon din ang mga manggagawa sa Amoranto Stadium sa Quezon City at gumawa ng kanilang sariling sona. Ang freedom of information ay isang napaka-importante sa buhay ng manggagawa. Kagaya ng halimbawa, isinusulong ng ating gobyerno ngayon ang tuwid na daan. Ang freedom of information o access to information ang pinakapundasyon para sa pagtuwid sa pag-eradicate ng corruption, sa mga reforms. 2 taon na ang nakalipas mula nang sinabi ninyo, sawa na kami sa korupsyon. Sawa na kami sa kahirapan. Oras na... July 23, 2012. Dumating ang araw na maghahayag ang Pangulo Aquino ng kanyang mga nagawa at bagong pangako sa taong bayan. Tinutukan ng libo-libong Pilipino ang sona sa telebisyon at sa ibang social networking site. Nililil ko po, posible ang dating imposible. Humaharap po ako sa inyo ngayon at sinasabing hindi ko sona ito. Kayo ang gumawa nito. Sona ito ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat po at magandang hapon po sa lahat. Pero sa hinaba-haba ng talumpati ng Pangulo, wala siyang naging pahayag tungkol sa pagsasabatas ng freedom of information. Nakakalungkot, gusto sana namin kung iyan ay mahalaga, no? Kay Pangulong Aquino, dahil ang kanyang plataforma ng gobyerno ay nakatuntong sa daang matuwid. At alam naman natin, meron siyang furya dyan, eh, di ba? Yung tatlong G, letter G, no? Good governance for growth, no? So, medyo nalulungkot kami na hindi yan nabanggit. Gayunpaman, positibo pa rin tinanggap ng grupo ang mga pahayag ng Pangulo. Hindi pa naman daw dito nagtatapos ang laban para isabatas ang FOI. Kakambal naman ang Freedom of Information Bill ang Whistleblower Protection Bill na siya ring sinusuportahan at sinusulong ng PSLink. Kami yan nagsulat ng isa sa version at kumuha kami ng mag-i-sponsor at sinabi namin, tingnan ho ninyo ito, ito ho yung panukalang batas na ito na naglalayong proteksyonan yung mga nagsisiwalat o nagsusumbong laban sa korupsyon at dun sa mga pagmamalabis ng mga nasa pwesto. No? Katuwang ng PSLink, si Congresswoman Rachel Arenas ng 3rd distrito ng Pangasinan sa pagtulak ng Whistleblower Protection Bill sa Kamara. Witness protection program nga kasi is really mainly for crimes. And the Whistleblower Act really deals in corrupt practices of government employees. Yung isa pa doon, yung whistleblower may be from government, they can also be a private citizen. Layunin ang panukalang batas na ito na proteksyonan ang karapatan ng taong magsisiwalat ng katiwalian laban sa mapang-abuso at korup sa ating gobyerno. Isa rin itong paraan para hindi matakot ang mga kawaning maglabas ng pangalan kung sino ang nangungupit sa kabanampayan. Sa ganong paraan, mas mababantayan ang pondo ng ating pamahalaan. To encourage, well, that's the goal natin, no, na encourage yung mga tao na huwag matakot at lumabas. But the primary aim of this bill is to really expose corrupt practices of government offices and for the whistleblowers to have their protection, na magkaroon sila na para hindi naman din sila matakot pag sila lumabas na in public to expose this corrupt practices. Ayon sa pag-aaral ng World Bank noong taong 2000, halos umabot ng 2 trillion pesos ang nanakaw sa kaba ng ating bayan mula 1977 hanggang 1997. Sa Pilipinas, nasa mahigit sa 240 billion pesos kada taon ang nawawala sa kaba ng bayan dahil sa korupsyon. Ito ay ayon sa Ombudsman.
at sa dinami-rami ng mga taong nagmalasakit para ito ay ilantad. Ilan na nga ba ang naparusahan at tagtagumpay? Saan nga ba nauwi ang mga whistleblower? Ang nangyari yan, kaya kami naman ay ginusto namin na magkaroon ng batas yan, ay yung nangyari sa mga kasama ako mismo, yung nangyari sa akin, nung ako ay magsampa ng kaso, ang ginawa sa akin ay kabi-kabi lang harassment, oppression, panggigipit, kaso, hanggang tinanggal nga ako sa TESDA, no? At dahil lamang sa pagkakaso. Ngayon, dahil wala ng whistleblower protection law, kanya-kanya kayo. Bawa, bahala kang kumuha ng abogado mo. Kasama ni Annie Heron, si Mitzi Bareda ng labanan ng katiwalian sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA noong 2006. Kapag-alaman nilang overpriced ang mga proyekto ng dating Director General ng TESDA na si Augusto Buboy Sihuko. Libro na puro ka pinopromote ang ladderized program ng TESDA, but kung titingnan mo siya parang cartoon na makapal yung mga pages. First class eh, yung dokumento. Saan ka naman nakakita na isang transaction ng 9.4 million, one day transaction pati millions, thousands, hundred thousands of pieces of books delivered in just one day. Pero imbes na maparusahan ang may kasalanan, sila pa ang nagiging masama sa mata ng kinaukulan. Ano nangyari doon? Nagkandak pa kami ng mga rally sa labas kasi ganito yon. Hindi na kami pinapapasok sa aming mga opisina. The last time I heard, binigyan ako ng warning ng isa sa mga officers dito na alam kong mahal ako noon eh. Kaya nga lang wala siya magawa kasi kailangan niya sundin yung order ng matanda. Sabi niya, kinausap ako ng tatlong beses, halos ako iyakan. Kasi mahal na mahal niyang nanay ko na naging mentor niya rin dito. Sabi niya sa akin, iwanan mo si Annie. Iwanan mo siya, sabi niya. Kasi, hindi mo alam kung anong gagawin sa inyo. Kung anong gagawin kay Annie, gagawin din yan sa inyo ni Fai. Sabi niya, iwanan mo siya. On the other hand, officer ako ng PS Link eh. Hindi ko as board member, kumbaga para ka namang walang prinsipyo pag iniwanan mo yung kasama mo. Hindi ko tinignan kung anong mangyayari sa akin sa panahon na yon. Bukod sa naniniwala ako sa PSC, kasi ani bilang leader. Tuloy ang kaso, sabi ko. Iba't ibang disciplinary action ang pinagdaanan ni Mitzi hanggang sa tuluyan siyang tanggalin sa serbisyo. Sobra. Kasi nga, wala kang protection eh. Ikaw yung sumisigaw ng katarungan dahil for the interest of the service and for the interest of the office na organization na where you used to work, and for the bigger interest of the country. Kasi for every centavo na ninanakaw mo sa kaba ng bayan, ilang bibig yung ginugutom mo eh. So kung hindi mo naman isisigaw yon, paulit-ulit na lang na mangyayari, di ba? So ang hirap kasi ikaw na yung lumalaban sa mga tawag dito, sa mga corrupt practices na yan. Pero ikaw rin yung nagsasuffer. Inabot ng 4 na taon ang kanilang kaso at tila nabaon na lang ito sa limot ng magpalit ang administrasyon. Naalis sa TESDA si Sihuko, samantalang naibalik naman sa trabaho si Mitzi. Pero nabaliwala naman ang kanyang 20 taon sa serbisyo. Yes, back to zero ako. Kasi I was re-employed, kami ni Fike. Re-employment is not the same with reinstatement. Ang sabi ng Department of Labor and Employment,
as per the International Labor Organization's instruction, we are pushing for a reinstatement, yun yung out-of-the-box arrangement. Tulad ni Mitzi, ganito rin ang nangyari kay Teacher Violi Fernandez, guro ng Binyan National High School, nang kanilang questionin ang mga kahinahinalang koleksyon ng kanilang principal. Dahil kinasuhan niya ng abul na hindi niya pinipirmahan yung mga leave, tapos ako rin po ay hindi ko rin natanggap yung aking promotion dahil nga hindi niya ako binibigyan ng mataas na marka. Tulad din ni Mitzi, sina Teacher Violi at ang kanyang mga kasamahan pa ang napasama sa inilabas nilang katotohanan. Ako ay mula din sa mahirap na pamilya. Nag-aaral ako, nakakapag-aaral ako dahil nagpapaampon ako sa mga kamag-anak. At talagang nakita ko ang kahalagahan ng edukasyon. Nakatapos ako ng pag-aaral ko sa sarili kong pagsisikap. Nagtitinda ako sa bangketa. Nagpapakainit ako sa para kumita. Kaya napakahalaga ng edukasyon. Kaya nung sinasabi ng principal na tatanggalin niya ako dahil kalaban niya ako, na walang katotohanan yung sinasabi ko, na gusto ko lang naman na magkaroon ng reforma at mabuting pamamalakad sa paaralan. At naawa din ako sa mga magulang, sa mga bata, na kaya lang sila titigil sa pag-aaral dahil wala silang ipambabayad. Kasi noon, pag wala silang pambayad sa test, hindi sila makakakuha ng periodical test na isa sa mahalagang sa pagmamarka upang makapasa ang mga bata. Ang paaralan sana ang nagtuturo ng tamang daan. Pero sa kaso ng Binyan National High School, mukhang dito pa nagsisimula ang katiwalian. Ngunit kahit na anumang panggigipit ng kanilang principal, hindi natinag si Teacher Violi. Dahil sa walang whistleblower protection, may mga ngahas ba sa ating tularan ang tapang ni Mitzi at Teacher Violi? Sino ang maglalakas ng loob lumaban sa katiwalian kung ang kapalit nito ang iyong kinabukasan? Malinaw ang kahalagahan ng ARTA, FOI at Whistleblower Protection Bill sa ating lipunan. Ang batas at mga panukalang batas na ito ang magsisilbi nating armas para bantayan ang kaban ng bayan. At habang hindi patuluyang naisa sa batas ang dalawang pinakamahalagang pundasyon ng mabuting pamamahala o good governance, gaya ng Freedom of Information Bill at Whistleblowers Protection Bill, ang PSLink ay patuloy na nagbibigay ng oryentasyon ng kahalagahan ng mga panukalang batas na ito, nangangalap ng suporta sa mga taong bayan at maging sa mga mambabatas para sa agarang pagsasabatas. Yung good governance, simple lang yan eh. Yung gawin mo ang tama, tamang oras, tamang lugar, kahit walang nakatingin, ay ginagawa mo yung sapat at nananabutan na serbisyo. Ganun lang ang aking tingin dyan sa malinis, tapat na pamamanihala. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Basta sama-sama nating sugpuin ang korupsyon. Matatanaw din natin ang bagong umaga ng ating bayan. Tayo ay magtatanggol sa karapatan ng bawat isa.
pagtatanggol sa karapatan ng bawat isa, kasama sa pagtataguyod ng mga dakilang adhika. Tiyak na manunungkulan sa kapwa kawani may pagdalang, nilalangin ang bawat karapatan, maging tapat na lingkod ng bayan. Tiyak na panulungkulan sa kapwa kawani may paggalang, kilalanin ang bawat kapatan, maging tapat na lingkod ng bayan.